Ito yung paboritong pinipisel sa mga bata. Letter C ang initial. Wow. Yan. Tapos marami ditong mga naggagandahang babae. Yung mga sexy. Letter M. Chicks. Tapos, ito yung ginagawa mong improvise na gamit. Improvement yan. Pwede na yan. Improvise, iba yun. Kasama yan. Game. Ito yung term. Yan. Chupon. Ito. Dito tumitingin ang mga lalaki. Letter C. Battery, Manila. Pag nakakita sila ng mga motel, girls. Night. Tapos ito, Jande. nasa X-Men to. Yung nasa X-Men. Pupunta ng club eh. Boobs. Kuya ko sabi. Teka lang. Ito, nasa X-Men. Ano siya? 2 words. H and J yung initial. Yan.